Pili lang, pili. Uy, sipaw. Focus na ito, Areo, sa buksok. Good morning mga kaspero. Nandito tayo ngayon sa San Agustin, Romblon. So kahapon tayo dumating at hindi tayo nakapag-video. Pero ngayon tayo mag-start ng expedition. Time check natin, alas 5 ng umaga. 5:12. Sama natin si Master Danny. Busy pa. Si Bro Puts. Dito tayo ngayon sa kapatid niya. Ito sa San Agustin. Of course, si Kabantay Junjun. Ayan. Good morning. Kasi kuya. Ayan. Tingnan nyo yung place mga kaspero. Napakaganda. Umagang umaga pero yung place nila. Wow. Ayun yung dagat. Doon tayo mamamana mamaya. Pababa na kami mga kaspero. Pababa na tayo. This way. Andaan. This way to Kibuan. Lawig naman niya. Ayan, pababa tayo, pababa. Yan yung mga legendary. Nakasako yung bao namin. Nandito na tayo sa Baybay mga kaspero. Ito yung spot nating pagpapanaan mamaya. Yun, napakaganda ng view natin. Yung dulo na yun ng bato, dyan tayo mamamana kasi marami daw isda dyan. Si Bro Puts, tapos yung mga tropa dito. Ayan. Bro, shout out. Ayan. Guys. Ayan. So, dito tayo ngayon sa Long Beach, mga kaspero. Si Master Danny. Yung bangka ko nandun sa laot. Ayun. Nakapark. Tapos dyan din tayo magdadive sa may bato na yan. Sana makadali tayo dyan mamaya mga kaspero. Okay, dito tayo mag-uumpisa mga kaspero. Umpisa na natin ang bakbakan mga kaspero. Pero habang namamana tayo, shoutout muna sa ating mga sulit supporter. And of course, umpisa natin kay Ronald Gregorio, shoutout sa iyo bro. Kay Dennis De La Cruz. And then kay user BX5 Phil 2 shout out, and then kay Ronald Celo 6195 shout out, kay Ronnie Alpas pa shout out idol 2565, and to his family sa Sibalo shout out. Of course kay Marlon Guapo 04 250 shout out sa iyo bro. Kay Mr. ni Jacqueline Bud 5788 na si King Balben from Sikihor. Ayun, shoutout sa iyo. And then kay Dan Fishing TV 6592 from Arbolan, Palawan. Shoutout po. Kay Rinan Fishing Adventure 4828 from Barangay Lapitan, Alin, Northern Samar. And then kay Jones Friginal 1163 Tupang VIP Kada Casino. And then kay Alin Mer 9144 shout out. And then kay Renato Anilongo 7464 from Tabok, Libertad, Antique. Wow, malapit. Shout out sa iyo bro. Of course kay Carlo Panagsagan 8478 shout out sa iyo bro.
And then kay Distic One Spearfishing na always na nanonood sa ating video. Shoutout sa iyo, bro Distic One. And then kay Tutoy Austria ng Batangas. See you soon. Soon ba? Siyempre kay Meryl Craze 3143 from Siargao. Shoutout. And then kay Nunoy Vlog 9722. Shoutout. Kay Leja Fup, Dinis De La Cruz family from Naik, Cavite. And then kay Jocelyn Mato 3935, shout out. And maraming salamat sa mga solid supporter na natin na laging nandyan. Always comment lang kayo para kayo may shout out dito sa ating video. So tuloy yung pamamana natin at dito na tayo sa sweet clips. Yung iba hindi na natin na-mention, pero ayan, nakikita nyo mga kaspero, ang lalaki ng nadali natin dito sa spot natin sa San Agustin, Romblon. At kung saan tayo namamana, dito sa Long Beach. Ayan. Yung next natin mga kaspero na papanain ay unicorn fish. Yung tinatawag natin na slick unicorn. Marami kasi yan mga kaspero. Diyan lang sa paikot-ikot. Kaya keep on watching lang. And tuloy-tuloy lang sa panonood mga kaspero. Nga pala, sa mga supporter natin dyan na hindi pa nakapag-subscribe, ayan, i-hit nyo na yung subscribe button and then yung bell button dyan. Pa-ice cream naman, kiling-kiling dong. Siyempre shoutout din sa ating Facebook followers kasi yung unang na shoutout natin mga kaspero, yung sa YouTube natin yun mga subscriber. So ito naman sa Facebook, unahin natin kay Doroy Vlogs Caliboso, shoutout. And then kay Whiteser Parahili Release Brongan, shout out. Kay Ezra shout out. Kay Arlos Sibulan, shout out. Kay Jobden Haudjan from Davao, shout out. Kay Abokmelia Buhag Cabo, shout out. Kay Master Asun, please support my FB page. Kay Bert Jenema from Antipolo City, shout out. Kay Ismael Rado Mantili from Dasma, Cavite. Siyempre kay Japs Baste, shout out sa ating mga solid followers sa Facebook. Ingat po kayong lalaki. Wow, grabe mga kaspero, napakaraming slick unicorn dito sa spot na to. Pipiliin natin yung medyo malaki dito para sulit yung dive natin. Inaabangan ko dito mga kaspero yung GT. Sana meron kaso tagal ng paghihintay natin sa ilalim. Puro itong slick unicorn yung lumalabas. Kaya umitas na tayo ng isang piraso na medyo malaki. Sarap tong pang-ihaw mga kaspero.
Yung next nating nahuli mga kaspero, ito yung tinatawag na binite snapper or puyo dito sa amin. Mataba ito. At syempre, binalik-balikan ko na tong mga slick unicorn mga kaspero kasi marami rin namang bibili nito kaya okay na to pang benta mga kaspero. Okay mga kaspero. Ha. Break time muna. Kain muna tayo. Alas 12 na eh. Basta Dani, gutom na gutom mo. Subo agad. Si Kabatay yun. Yan pa sila. Alright. Ayan mga kaspero, tingnan yung dalawa oh. Ano? Ayan. Kakatapos lang kumain ng pahinga. Tapos yung tatlo dito kabila. Dito kami sa harap ng romblon. Tol. Pero nandito tayo sa mountain. Mountain o Matubo.
Panugon mong sangat. Okay mga kaspero, update sa huli natin. At pauwi na tayo. Ito. Wow! Halos kalahati mga kaspero. Sa tabi na tayo mga kaspero. Dito na tayo. Kaya to ang bill to. Daming tao mga kaspero. Daming nag-aabang. Diyan na, hulog. Dito tayo sa San Agustin.
Ito. Oh, sige. Oh, pili lang, pili. Focus na ito, Areo, sa tuksok. Ayan. So, bibili daw sila mga kaspero. Shoutout sa mga natin. Yun, thank you. Pangalan? Elvinson Merabiti. Ayun, shoutout kay Ilberson. At kay... Siyang-sang, Are. Ayun, shoutout din. Oh. Dani Rida. Yes, Dani Rita. Dani Rida. Mga lods. Subscribe ko ng channel niya. Mga kaspero, nandito na tayo sa tabi at yung mga isda natin ay yan. Nagagawa na. Idol, shout out. Shout out, shout out. Ayan, bising-busy sila sa mga isda mga kaspero. Bali yun yung nahuli namin nila Master Danny at saka ni Pots. Oh. Kasi na kang ukang. Oh, sige akon. Lista. Ukang. 4. Bukan ni Rudol kumayo. Pili. Lista pili. Sa simulan ni Yuki. Pili. Sa kilo. Si ano jo amo ni ano bangkero. Ano tayo na dito mo? Idol. Yan yung mga bagong subscriber natin. So bali doon kami nag-dive mga kaspero. Tapos din doon sa kabila. Doon tsaka doon. Yan mga kaspero, nag-iwan tayo ng 4 na unicorn fish pang ulam natin ngayong gabi. Kasi yung ibang isda ay nabenta na. Binili na dito mga kaspero. Kaya eto, pang ulam na yan. Yan o. Laon na tanan. Ang taba. Yan po. Alright. Ito na yung dinner natin mga kaspero. Inihaw na unicorn. Yan. Tapos may kilawin pa tayo. Ito yung tinatawag na chismis fish. Chismis. Chismis fish. Na masarap kilawin. Yan. Basta daan yun. Parang gutom na gutom na. Gutom talaga. Okay, masabi na ko. Kain tayo mga kaspero. Kain. Bali, ito na yung ating day 1. So, bukas magdi-day 2 tayo. Sana marami pa tayong mahuli bukas ulit. Right. Kain tayo mga kaspero. Bigyan nyo no, paisi-isi lang. Yan, sa'yo na yan, buong ulo.